Ayun! Laki na Katoy! Kajoy Dilmar! Ayan mga Katoy, oh. Ang dami ng huli. Ito Katoy kay ano, Kajoy Michael. Giniagawa! Kajoy, kung sakaling makakaano, gagawin natin yan. Ako'y ibibigay ko sa nangangailangan. Ako rin ibibigay ko sa bantay bata to. Ang third prize, tatanggap ng 5,000 piso. Wow! Hoy, akala ko natunat lang yan. Ba't sumasayaw ka na? Shout out sa mga chairman dito. Chairman na. Magiging chairman na. Bro. Pinakasama sa kagawas na. Paring Mark. Alam nyo naman, nag-i-stay na barangay. Hey. Yun oh, kabiwas! Hoy! Hoy, Katoy! Ay, nanalo na? Ay, nanalo na? Ha? Padali mo siya 5 fingers. Siya? Ay, sabay yung ano? 5 pa lang ano doon ha? Hoy! Toler rin. Ha? Siya? Boa! Idol! Ay, idol! Thank you po! Ayun mga Toy, dito tayo sa spot. Yan, ito sila lahat. Si Sergeant Alibasbas andito. Kasoy, ikaw pala yung top player oh. Ikaw pala yung nakita ko doon nakamitin doon. Oo, nabiruan niya. Ayun, kasama natin Kasoy Dilmar. Sila Talimpiit doon dito. Sila Talim. Nandun sila yun. Si Philip. Sala si Philip Robles. Ayun, marami tayo rito mga NC Anglers group. Andun sila sa dulo mga Toy. Tatry natin mamaya ano oy, shout out idol. So habol tayo mga Toy, galing tayo sa ano, nag-seminar tayo. Giniagawa mo. Seminar kung paano ma-harvestin ng tilapia. Oo nga raw to. Yun, tilapia hunting lang pala dito ano tol. Ayun, tama-tama nakapag ano na ako, warm up sa tilapia. May dala ako isang 5 fingers. Jokes lang. So yun mga Toy, tara. Tapos bulate, lumot, kahit lumot. Ayun mga Toy, may ka ano kay ano, kay Kajoy Michael. Mas matakan ito kay tatay oh. Oh, ito malaki. Oo nga. Ito Kajoy kay ano, Kajoy Michael. Mukhang parehas yan pag na-dry. Mas malaki ito, mas mabigat. Ayun, nakahuli si Boss Victor ng Teleps. Pang-cooler lang, pang-cooler. Dami, nagkakaulihan ng mga Toy. Eh mga Toy, tara. Start tayo, sana makahabol tayo. Ito mga Toy, pang-entry natin. 2 hook. Number 171 yung ating number. Oy, thank you Lord. Sana pagpalain tayo. Kajoy, kung sakaling makakaano, gagawin natin yan. Ako'y ibibigay ko sa nangangailangan. Ako rin ibibigay ko sa... Kailangan na anak ko eh. Ako rin ibibigay ko sa bantay bata to. Giniagawa mo. Ibigay ko sa mga kailangan. Yun, grabe. Kasi Sergeant, ikaw, kung sakaling ikaw pala rin. Hindi ko kailangan yun. Ano pinunta mo pa rito? Enjoy lang. Enjoy lang kami rito. Sana all. Ayun, mati. 800. Sige pangalawa. Pangalawa po 800. Pangatlo, yung 630 pa rin. Ay, pangatlo pa rin si Katoy. Thank you. Ay, mga Toy, dito lang kami. Waiting lang kami. Uy, may inaantok na sa sir. Uy, mga Toy, pagka kami sinwerte dito ha. Sama-sama tayo magdasal para lahat kami makakuha ng bla-bla. 10,000 ang first prize. Tapos tilapia lang yung
uhulihin. Na ibang isda ay pasok dyan sa cooler. Dito tayo mga tayo. Dito lang tayo, huwag tayo maglagay ng stand kasi para mabilis tayo makabiwas kung sakaling kagatin. Yan mga tayo, andun sila. Kasama natin. Dito tayo kasi nakapukul tayo ng malaki-laki. Yan, Miguel Love, shoutout kay nanay. Taga saan pa kayo nanay niyan? Bagong silang po. Aba. Ay, Caloocan. Ayun mga tayo, andun sila ano. Sila Boss Big, tsaka sila Talim PH. Kasi Giron. Ang layo nila, ang dami nila, dulong-dulo sila. Oh. Andito po kasi malaki rin kasing ano tong ano Marikina Anglers, kaya gold. Congrats talaga sa Marikina Anglers Club Corporation. And maraming salamat mga tayo sa mga GC natin ulit na sinamahan. Pinoy Anglers, yan, Marikina Anglers nga yun. Thank you so much sa congressman po dito na naglibre ng aming entry. Yan, thank you. Sa Bruce Anglers, Kapi Fishing, Insya Anglers Group, thank you so much. Yung Kalumpit Anglers, Bulacan Anglers, yan. Uragon Anglers, yan. Bicolano Anglers, thank you. Manila Anglers Club, thank you. Ayan, huli. Hello, laki. Monster. Salok. Marshall. Paring Marshall. Ano mga tay, janitor fish. Yung spot pala namin mga tay, harapan kami ng yung sandal na yung chinilas malaki. Ayan ang laki na nahuli sa kabila di sumama dito. Idol. Uy. Ronchoy, dito tayo. Christian TV. Wala pa? Hindi pa tayo nakakadali. Idol. Chris ni Ryan. Hey. Chris ni Ryan. Dito tayo ulit. Mas malaki yung yung huli. Oo, yun nahuli doon sa ilalim ng tulay. Dory, yan. Dory, hito. Babae, Dory. Dory, baby Dory. Babae yan, si Dory. Pag naging Dora yan, tayo wala pa rin. Huwag kang masisiro, Kachoy. Ganupi tayo, ba't tayo masiro? Ay, 2 finger, pwede na. Mukhang diretso sa to sa ilog para di lang matakam. Ayan tilapia din. Kasi Christian kasi ayaw muli. 1.2. Naman ay maganda-ganda, palakihan talaga ng isda. Grabe. Ito kay Mark. Nakakuha rin siya. Medyo malaki to. Oo, malaki to. 5 finger, ayos. Hey! Ayan, kain muna mga katoy. Ayan kain tayo. Ganito na lang para mabilis pa kung sakaling atakin yun. Kain na. Kung sakaling atakin yun, takbuhan na. Kain po mga katoy. Kain na muna. Yun, laki na katoy. Katoy Dilmar, ay matay. Diyos ko po. Ay, janitor pa rin. Ay, prank. It's a prank. Napamura. Grabe, kaka-excited talaga rito. Akala namin okay na, pang entry na sa Hoy! Natangay lang.
Tangay lang pala. Sigaw lang. Masaya eh. Ay, masaya yun eh. Ang tagal eh. Seryoso eh. Oo nga. Mag-enjoy pa rin kayo. Oh, may huli na naman. Napakaraming tilapia pala rito. Ay, si ano yan? Joel San Jose. Yung lagi eh. Si Joel yun nata eh. Nakadalawa na yun. Andun, sa ano, dulo, maroy. Aba, ang ganda naman ng ano ko ah. Nakaapat na pain na ako ah. Sinabihan ko na nga sila doon sa dulo. Ang dami ng umintry mo. Grabe, ang ganda ng mga intro. Lalaki. Sa dulo, kung sigurado silang hindi... Punta natin mga toy. Grabe, ang dami. Huli nila. Dami na nila. Na-break na lahat yung inintry namin sa GC namin. Punta natin sila. Kung ano na yung latest na update sa ating mahiwagang kiluhan. Sila Kachoy Mart, andito. Mga Insi Anglers members. Try natin, no? Ah! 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 Ayan, meron pa dito. Pamais, si Mayura. Yun, domino pula, oh. Ah! Oh, ito. Ito mga toy. 5:30. Magaan yung uli. Ang laki pero magaan. Malnourished. 850 pa rin yung latest. $850 pa rin. Oh yun, cream dory na naman mga toy, oh. Ang dami nila no, oh. Andun sila Talimaya, Talingki. Layo kasi nila. Andun sa Dubiar, grabe layo. Mamaya natin magpapangkita-kita naman kami dito eh. Hoy! Idol! Uy, bakit? ay. Aga pa. Sige, ingat Choy. Thank you. So, ang latest mga toy na ano ngayon, mataas ito, 850. Taga saan nakakuha ito po? San Rafael. Ayun. Grabe, daming entry. Tayo wala pa. Pero okay lang, nag-enjoy naman. Saka di pa, maaga pa, alas 12 pa lang. Hanggang ano naman tayo, alas 3 ng hapon. Woo! Woo! Tol, Urban! Highlight ka ngayon, tol. May huli na naman. Maliit, pero pwede na rin, pang-entry. Angat nyo na, baka malaglag pa sa tubig. Sige tay, laban nyo yan. Ilaban nyo yan. Lahat yan bibigyan daw ng ano, consolation. Wag lang konsumisyon. Pwede na yan tay. Yan, ganda oh. Laban yan. Kahit maliit lang, 3 fingers lang. 3 fingers lang. Pang-entry ko lang. A few moments later. Punta natin dito mga mga kasama natin sa NC Anglers. You know? Joel San Jose. Amigo, diyan ka pala ka. Saan sila kabingwit? Ah. Sila kabingwit? Wala? Kabingwit? Andito sa dulo daw. Sila Giron. Dito, pasudan ko na ito Kajay. Pasudan natin. Para, ay grabe, layo nga talaga. Sabi ko na nga ba. Dito nga talaga pero punta natin. Para natin ay na-miss natin si Kachoy Giron eh. Dami mga hanggang dito, hanggang dulo pala. Grabe itong pang mamaw talaga dito mga paggamit oh. Yan mga ito, pang dory to. Mukhang masisiro tayo dito mga ito. Si Kachoy Mart oh, sa Joros. Si Jorogs. Dami dito oh.
Kachoy, yung pisto mo ron. Iniwan mo na, hinanap ka na ni, ni chairman. Si Rox. Say Mark. Ano na, wala pa? Wala pa. Ay, si Filipo. Filipo! Nawalaan. Tumakbo. Uy, saan si ano? Riding Thunders TV. Nagkikita pa lang tayo kahapon, nandito ka na naman. Ay. Ha? Ha? Pinirito na. Matik na. Ha? Uy, andito ka, ba't nandiyan ka? Andito yung mamaw. Akin na. Akin na, dali tayo ka mo. Jokes na. Uy, sana si Kachoy Giron. Wala, iniinanoy. Ano no, kumusta no? Wala, dahil maganda, napitis to. Sinoy, Kachoy Noy. Kachoy Bek. Mayong kibit. Saan si ano, si Giron? Ay, burininan niya. Ginagawa. Oy! Kachoy, parang kakalakot. Ano ka? Yung athletes ka ng ano, ng Pilipinas Got Talent. Kachoy, kumusta? Uy! Good morning mga talim. Toy, Kachoy. Hinintay ko na doon. Hayaan mo sila. May tumama na daw ng ano, sa bato, sa bato. Malalaki yata huli na nila. Wala. Mahirap na habulin yun. Ano, 8:40. 8:40. Oo. Sa mga bro. Kachoy. Hindi ka na nabibisita doon, wala pa mahuli. Wala pa. Para na mamaw Thank you sa update sa spot. Sabihan ko kayo. Oo. Lagi naman ako nag-update na. Isang Oo beses nga. sa linggo nag-aamyanan ako. Oo nga, si ano rin, nag-update din si Idol GC Boy. Ano, sit up mo ka dyan? Kanina nag-bottom ako. Ngayon yung setup na ano. Grabe. Magandang pwesto to eh, para na ano. Oo nga, dapat paano-daanod lang. Yan ang ginagawa ko. Grabe, ang dami palang Ayun, ganito. nag-bottom ako na marami. Yung dikit-dikit. Pagkakasabitan eh, pagkaganito eh. Puro dito galing yung tilapia ni entry. Akala ko nga dito eh, kasi Kailangan namin, dito tuloy eh. andun yung isa, pangalawa. Ay, ano? Yung first, andun sa tuloy ng galing. Tapos yung pangalawa, andito na. Tapos si ano, kasi Michael, yun, naka ano, pang third to. Oh, sana nga matapos yung oras. Pagka mga 30, diyan ka na dapat kabahan. Kasi gusto mo kasi Michael, gusto mo ano natin i-adjust natin yung yung orasan. Binisita lang natin yung Inse Anglers group dito. Yan, na-miss natin si Kachoy Giron. Yes, kumusta kagawad na lang ha, bro. Bro, hindi nakasama si Kagawad mga kachoy. Paring Mark. Alam nyo naman, eh, busy na yung sa barangay. Oo nga. May obligasyon na. Kaya tayo na lang ang gagala. Mukhang tatakbuhatan ng kapitan nyo na. Hindi. Ibulong mo Parang sa akin. congressman na kagad. Ayan. Dito muna tayo, mag-ibanding tayo konti. Tara. Ayan, matay na meet natin isa nating solid subscribers. Si Sir Jun Tumlao. Ay, bigyan pala natin siya ng stickers. Ay, Kuya John, maganda rito. Ay, tayo mga tiyo. Para maispatan. Maispatan natin kung saan yung malay mo lang. Di ba? May kakagat at kakagat yan. Kahit isa lang sana. Ayaw ko yung nasa zero eh. Ay, tingnan mo kasi. Kasi tingnan mo. Meron nga oh. Oh, di ba? Ay, naku, bumula na. Red hair. Salang yun ni Manjani. Janitor. Nasa gasaan ata. Masisurtihan yata natin yan. Nag-video pa lang tayo. Tayo nakahuli ng isang tito. Oo. May na-raid ano nga lang, grams, okay na eh. A few moments later. Dito na naman tayo sa dulo. Balik tayo sa dulo. Ginagawa mo. Ayan, iban mo natin sila kasi giron dun sa Riding Thunders. Philip Robles, tapos sila Manoy, Vic, Mark, at si Victor, andun sila. Dito tayo papalalim. Dito tayo papalalim. Lakad-lakad din sila oh. Lahat pinunta na natin yung mga kaibigan natin dito. Balik tayo dun kila kasi Delmar. Ano na, mag-aalas 2 na. Konti na lang na oras mga toy.
Isang oras na lang hanggang alas 3 yung ano. Uy, Kachay! Ayan. Wala eh. Naiikot ko na eh. Binayabas ko na nga lahat eh. Dito, sa kabila. Dito mo na, Matay. Oo. Di tayo pinapalad. Kachoy Jewel, ano, mayroon na. Ikot ako. 4? Nakapang-indre na. Di ba 3? Ayos. Amigo, wala pa rin. May mga pangalan na yon. May premyo daw lahat eh. May sana nga lahat ng may huli. May premyo. Kaso ako wala. Naglakad-lakad lang kasi. Hindi, jokes lang mga ito. Ginawa ko lahat ng ano. Kasi Dilmar, ano, layo na inabot mo na. Naglalakad-lakad din siya. Dito sila Chris ni Ryan. Nasaan na si Chris ni Ryan? There, wala pa. Balik tayo dito. Nasaan na ba sila? Kachay Christian, ano na nangyari sa atin? Wala talaga, Kachoy. Ha? Masakit na. Kaya ko po. Ay, sakto-sakto pala dito. May pahingaan sa gilid mga tayo. Hindi aabot na nga ng araw. Ay, lagay ko muna itong pamiwas ko mga tayo. Baka sakali tayong swertin eh. Isang oras pa naman. Ay, tapit-tapit na lang mga tayo. Baka sakali pa tayo. A few moments later. Ayan mga tayo. Ang dami ng huli. Yung pa rin nakaano ang lamang katin. Yung 850 pa rin yung lamang. 50. Ayo. Ayan, andun na. Ay, andun na yung pinakaano. Yun, andun. Ito pa rin mga tayo yung ano. Pinakalete, pinakamalaki oh. 800 pa rin. Ay, 850 yung pinakamalaki. Ito mga tayo. Second to 810 at 700. So yung kasi may kilo 630. Shout out sa mga chairman dito. Chairman na. Magiging chairman na. Malapit na, malapit na sir. Creative advisor. Talaga nasa gitna talaga. Yung pinakamaganda. Yun, Miguel Love shout out po. Thank you po. Shout. Ako rin. Paka-shout daw. Ang layo na narating ni Chris ni Ryan. Ang dami na namin dito mga tayo. Ang dami na namin dito. Nagsiksiga na. Nagsiksiga na. Ang dami. Huli ka, Choy. Pla. Sana makahuli tayo dito. Naiikot ko tong spot eh. Ano to no? Saluyot. Oh, masira ka di. Tanim yan. Tanim. Tanim ba to? Ang issue lang yung malakas kumain. Kala ko libre na to eh. Dito na sana ako panalo eh. Lagyan na lang ng tilapia ang ano to, pinirito. May kasama ako ito mga Arabo. Kabiwas. Di ba kasi dyan ginanap nung nakaraan ano? Akala ko nga dyan eh. Sa kabila yung mga ito, ginanap yung nakaraan na fishing tournament. Na inabot tayo ng sobrang ulan. Yan o. Andyan nag-awarding. Tayo dito naman tayo sa kabila. Palang kwento na yan. Ayan mga tayo, balik tayo sa ano, spot. Kumbaga sa ano mga tayo, sa sinaing nagpapainin na lang kami. Tatanggapin na namin, tanggap na pa rin pala. Wala nang tanggapin na natin. So yung kasi Michael, Ito, walang talo. konti lang talaga. Walang entrance sa kapasigan talo. Kakahuli lang nung Kapasigan talo. doon talaga malaki. Sige, videoan kita, may kumagat, baka siya na yan. At least meron tayong pang entry sa Bruce Anglers, Cafe Fishing. Oh. Ay, kinakagat nga.
Oh, may pang-internet si Kabiwas! Yay! Kabiwas! Woo! Dali na, entry mo dun! 500 yan! Oh, 5,000 yan! 3.1 yan! Wala, sayang, hindi umabot mga toy. Siya na mismo nailagay na lang sa ano, babaran. Sayang, no? Nakita kasi kanina pa nagaganon-ganon yun eh. Kinagat nga. Paano ba yan to? Nakaisa ako ha? Sana all, di na zero. Oy, akala ko natunat lang yan. Ba't sumasayaw ka na? Kala, kakatuwa na lang mga toy. Grabe. Woo! Grabe talaga. Ba't wala yung mga mama mo dito? Naubos na, nakasabit na kasi. Ayan mga toy, tanggap na namin to. Waiting na lang. Ano lang, 15 minutes. Sumasayaw na lang yung aming happy, oh. Ayun, maraming salamat sa lahat ng nakasama natin dito. Mga GC natin, Kape Fishing Group, Marikina Anglers, Insa Anglers Group, Plus Anglers, yun. Ayun, grabe. Woo! Sayang sinta, ang sinta. Hoy! Uli! Ayan na, Hoy! Pasapit! Patuloy ko rin na yun, paralo! Ay! No! Kala ko sana eh! Champion! Ay! Kala namin sana panalok sana! First place na sana. Dalo to. Woo! Dalo. Kuhaan ko sana ng video, grabe! Kala ko siya na! Talagang ganda pagkaano! Ang ganda! Ang ganda pagkabiwas eh! Grabe! Possible talagang sa minuto pa lang makakadali pa. Diba? Kala namin mamaw na. 15 minutes sa panalok rin, kagaya yung panalok ni Sergeant Alibaspas. Pinakbo. Mga tayo, tingnan nyo. Ang iba na sa alok. Ang sobrang katarantahan. Oh, pag! Yun na. Pag na sa alok. Nasulot yung 850! Nasulot! Nasulot mga 850. Umabol. 10 minutes more. Allah! Allah! Woo! Ay, ito na. Siya na yan. Champion. Grabe. Ang laki. Grabe, ang galing. Woo! Ano yan? 1 kilo yan, maigit. 1 kilo yan. Ayun lang yung ano. Uy. 10,000, boy. Ang galing. Ang mahal ng tilapia! 9.5. 9.5. Ay, 1 kilo. 1.7. Galing. Idol, congrats. Ayun. Silat. Silat pa yung third. Grabe, yung mga sinasabi ko. 1.7 mga katoy. Dali yung 850. Grabe, doon lang talaga oh. Kabiwas, kung di tayo walis dun sa pisto na yun eh. Pumisto tayo rin yun. 1.7. 1 kilo mahigit. Sa may tulay pa rin nakadali. Dalawang entry ng ano, second saka first doon. Kinuyog yung ispat eh mo. Grabe. Ayun, correction pala mga toy. Yung bago ngayon ay 1.07. Yan. Tama ba? 1.07. Ayun, tama. 0.06 gramo. Patalo siya ng 1.1. Oh, ayun, tama. Mali yung 1.7. Galing, grabe. Ayun, mga katsoy. Ito na talaga, 17. Talagang di tayo pinalad. Yan, Kabiwas na rin. Oh, yung basura ha, basura. Ay, masama kami dyan, wala eh. Kinuha na nung ano, ng Martial. Ha? Kinuha na ng Martial.
Yun, wala tayong inabot mga to. Pero nag-enjoy naman mga to. Grabe dami natin na-meet dito ng mga ano. Diba Diba? mga kachoy? Okay naman. Dami natin na-meet na mga solid subscribers natin dito. Oo. Nalaglag nga yung drone, sayang naman. Sayang yung drone, sayang nalaglag. Paano yun di nila na ano, na-detect? Sayang yung drone mga to, nagpalipad. Sayang, bumangga daw dun. Kaya ng bata yan, lamig ng bata yan. Kukuhanin ng bata yun, ha? So yun lang mga tayo, abangan natin kung sino mga talagang nag-champion. Kukuhanin natin yung mga pangalan. Yun, thank you po sa mga nagtsagan manood. Siyempre, Kachoy Dilmar. Kachoy Dilmar, anong okay lang? Nag-enjoy naman. Enjoy naman tayo. Yun. Masaya, di naman mainit eh. Oo nga, tama. Tama Mainit. yun. Yun, isa pa yun sa maganda rin sabi nyo kasi di mainit. Nakisama yung pating ano, kalikasan, panahon. Thank you mga tayo. Abangan natin kung sino nga na. Champion doon. Final. Panalo! Panalok! Say Christian. Game, tara. Duyan, thank you. Thank you, sir. Bro, ano? Okay. Ako wala. Hindi na marunong. Nagkagtsawan pa. Ano meron ka? 490. Ano? 490. Ayun yung entry mo? Pinahuli. Ah, yung kanina. Umaga pa yun eh. Late na yung huli ko. Ah, late na yun? Ay, yung tinakbo kanina. Ikaw Ang dalawa ni Mark. Ah, buti ka pa ako Kasi hindi abot. Ayan, maraming salamat. Mati, awarding na. Tingnan natin kung sino mga nag-tunay na champion. Maraming salamat mga master, mga idol, mga toy. Mga tayo, mga solid subscribers pa rin. Si Kapani, yung group po, kung member niya ay mga Kapani. San Mateo ang gusto. Yun. Ayos, parang ano siya kanina? Wala, nasa may ginuusap niya yung ano. Ayun, sa barangay kay Daya pala sa Mandaluyong. Sa spot ni Chris ni Ryan, barangay Ilaya. Wala ka nakakuha ka? Isang beses na ako kinagatan eh. Ako rin. Parehas tayo ako walang kagat. Ay, meron pala nakawala. Janitor fish. Next month agad, di ba? Baka huli na tayo ng salmon dito. Wala. Sorry. Wala yan sang nakakatawa. Ay! Salmon na, huli natin salmon. Ayan mga tuyo. Tatlo lang talang ano dito. 700 grams saka 850 and 1.070. Uy! Ang third prize, tatanggap ng 5,000 piso. Wow! Walang iba, kundi si April Punsalan! Yay! Congrats kay Efren! Ay, Umuwi na. Ay, anito pala! Uy! Ang galing ni Kuya Efren. Thank you! Kunting-kunti lang ano? 700. Okay, 850. 850 grams. Second prize 850. 5,000 piso. Uy! Kalit lahat mga tayo. Walang iba, kundi si Gary Angelo. Woo! Major! 1, 2, 3! Yun! Ang kilo niya, 1 kilo. 1,007 grams. 1,070 grams. No? Dahil 1,070 grams, tatanggap ka na 10,000 piso. Bigay ni Mayora, Ticket, Stella Quimo, Vice Mayor Delty Guzman, at ng 8 mga pogi krusyal. Amises Reyes. Wala, umuwi na. Ay! Wala na yan tayo. Umuwi na! Umuwi na! Oo, nasa lubog ko. Sabi ko ng ko sayang, nakahabol pa. Umabol pa eh. Habol nga siya. Albert!
lang, oh. Kadali ng 10,000. Maurag noy. Okay. Yun lang mga toy. Grabe, congrats to Mula all sa the winners. samahan at kay Oy, Mayora. thank you. Ito. Bye-bye mga toy. Maraming salamat sa lahat ng mga nakasama rin dito. Lahat ng anglers, thank you. Congrats sa all the winners. Thank you.